Hi! Titikman natin ngayon ang aking nilutong low carb patatim. Imumukbang ko siya, guys. Look at this. Tingnan niyo muna yung imumukbang ko. Yan. And then, yan. Close up. Yeah. Alam ko tatakam din kayong kumain. Ayan. Sarap. Ang sarap ng sauce niya. Tingnan nyo, guys, oh. Ooh. Yummy. Ang dali ko naluto nito, guys, kasi ang ginamit ko is yung pressure cooker. Siyempre, maubos ko to. Hindi ko lang ipapakita sa inyo. Kasi matatagalan tayo dito. Baka umay na kayo sa kapapanood nyo sa mukbang ko. Grabe, ang sarap. Kung gusto nyo gayahin ang recipe na to, guys, puntahan nyo lang si Panglasang Low Carb with Christine. Andoon po. Okay? Grabe ang sarap.